Okay, sagudahin nga ron ti pagkasalitaan ni pagkayam tayo nga Daniel nga napoluan ti kargador. Idi kalman lain. Idi kalman laeng manunemi tada ng pasardeng kanya kat nagdagsan ti bagbagkatek. Feeds manunemi nga sangasako kaya please lang, pakiniso pa na ito kargam, aday bagakeng ka. Kat gaputa na pintas nga babae manong naming, pinagustuak, imbabak, ti kargak manong naming nga pitch. Inanak ti tuwalya, basit nga tuwalya manong naming ti bulsak sa ako pinunasan ti linget ko. Abi ka di Miss Beautiful. Manong, mabaling ka di nga agkidawak ti favor. Kas kumaan niya. Manong nemi inruar na linuktan na ti bag na, shoulder bag na, kalpasan na, inruar na ti wallet na. Nangalat ti 3,000 Ika ka ti 3,000 pesos. Umay ka na dyan balay, tapno pamarang ka nga, boyfriend ko. Ha? Miss, nakita mo na tilangak. Hanganapin na sa darwatek. Sa nabasa tilangat. Mambalimutek sukat. Gumatang ta. Dumangas ta kung gumatang iti t-shirt mo, nabatom. Okay, matapat na lun mo, naka-rubber shoes ka. Wano, kurang ka diti. 3,000? Okay. Pagbalik ka 5,000. Miss, hanak nga after iti kwarta. Ngayon kahit ko lang mamuan, apay. Nga, kidobam kanya kaya amunak nga boyfriend mo. Idin to ta, saan tamat nga agbagay. Agbagay ta. Gwapo ka. Gamanak. Iso na lang ta, langam ti saan nga baknang. Talagamit nga sana nga baknang ta kargadorak lang. Siga ati baknang, uwin baknang kami. Ngayon, nandiya ipaasawat na kanya, kat saan ko akayat? No, gaputasan ko akayat ko na kanya, asino ka rin ti mga asawa kang kakit awamot boyfriend mo. At da ko nakmat, iso nga, agsapsapo lang, tagpamara nga boyfriend ko. Narigat sa miss. Gura ka. Sige. Pagbagiso nga 50,000 pesos na ito, kwartet to eh. O, dito eh. 50,000. Hamo masweldo dito ito mga bulan. Data sweldo makaskargador. Mabaling ka din ako. Naklaing ipatungpal data, kargak. Agsublikan to? Agsublikan to, ha? Agsublikan to. Sige. Agsubliak to. Balbalo nga binagkat ko manong name ita sa nga sako ng page nagdagsan. Sako na pan in-delivery manong name ita akin order. Hindi sugtad to, ita palagay mga ururayan na. Nagbayag kan. Ita palagay ururayan na lugan. Pasensya ka yun, tata. Sige, bagkasigaro tibang bagkat na manghiluganan. Okay? Hindi ng Paskon manong name pampanunotek. Agsubliak kadipay lang. Iti anda di nga babae. Baknang da yung san na kano akayat. Nga nadya lalaki nga pangnasawan da kang kuhanan. Yung napintas. Kursunada. Agsubliak. Imisem manong nemi rin magsaktiro pa na iti mapasungatan na. Sige, mayat ka tigunak. Hansan ito na magsaritaan ta. At as nagdito nga mabalinta pagbirihandaan. Diyan, oh. Sige, hindi ka rin sa dyan.
Ngem saan kami pa'y nakadayo manong nami iniadda mangpukpukaw kang kuana. Christy! Christy, ha? Ala, ni mama. Kadwa na ni Harold. Tilalaki nga mayat ang mangikasar kanya. Delikado nga ito kasta. Higawid na ka. Anatnakan mo? Daniel. Ipakita nga ano nagkinawatan ta. Rakpag ka. Nagrakpag na kasta. Sige. Irakos ko titakiyag ko ito bagim. Kat akbayan nakmat. Alan, akbayan nakmat. Nagpanglo ka. Kanalaga akbayan nakmat. Anit kahit asawan dito eh? Sino rita nga lalaki? Ma'am, siyak ni Daniel. Nobiyak ni Christy. Nga mabalin. Siyak ti mga asawa kayong. Oh my God! Uy, anay ko! Harold, masakta na! Pare, ibatam. Ang kamakibiyang dito ya, lusasyon mo ko man. Babalin ko ang bayad ng tibiyak mo. Wala nga, ti babae. Rumbeng nga respetarin. Ilalain, ayaten. Saan nga sakta na kasta? Masaksak na suna. Ibatam. Ibatam kami na nakarok at ni Christy ba nung naimi kita imasadag nga rimakap kanyak. Daniel, please. Iyada yun akong dito eh. Christy! Mama, jak kayat ni Harold. Christy, kayat mo nga ron dahil, ha? Nga, langan agad nakakurkurapayin. Ang abali nga nakurapay, mama. Tinaskan kit, iba't patignak, ilalainnak, paragsakin na, naragsakan mat. Ag mauyong ka din. Nung ni Harold, ti mga asawa king ka. Ag namay ka, gabutamak nang ni Harold. Mama, amok nga dot utang niyo kay ni Harold. Katsak ti pagbaybayad yo. Kaya tiyo ka di, ngagsagaba akto, itisidong deta nga lalaki. Kaya tiyo ka di nga inal daw to makita yo nga saksaktan nak, nga kabigilan nak. Aron ti gastos ko ken ka, Christy. Hangkong nga dinaw-dawat. Hangkong pinilpilit, hangkong nakadimaw ti regalo ken ka. Sikat mangipapapilit ka din ti regalom. Kaya na doon utang ni mamang mo. Kaya, ang apisak tagbayad ko ma. Diyak kaya ti kastoy. Mama, diyak kaya ti kastoy. Harold, bamda, alukuyok ta anak ko. Anak, panunutam ko ti masakbayam. Mama, ori awang kartak, ori laksidendak. Basta ni Daniel ti kayat ko. Ni Daniel. Ayusin nyo rita, ha? Agsubliak to. Umayag tumanin di malayo. Masapol nga dan ni Christy di malayo. Masapol nga matulad ti kasarmi. Di na kayon. Ito yung naramid mo, iya. Anya tinamnamaham na ramidan ni Harold na makakura. Awang basol ko, mama. Imut-utang kayo. Wala ta. No sa anak mo umutang kang kuha na, ang magagbiyak ti negosyo tayo. Ken, ano ti, ginastos na, iti parakder ti mansyon tayo. Diyak kasapulan ti mansyon, mama. No sa anak tumat lang naragsak. Puro pa kayo ngamin ti kwarta. Nga bali, nga madangranak, ngagsagabaak, basta laki datakwar tayo. Handagin patpatig, mama. Ipatpatig ka, iha. Ipatpatig ka. Tinasiyat pa Mrs. Panunutin nyo nga na siya. Naragsak ka ito ka di nga ron. Numakit kita yung kabilan na di nga lalaki ti anak yun. Ngayon na siya. Saan kong tupulos saktan? Saan ko pagsangitan? Wala nga magbisid, Matt. Nabaknang kami. Naruam ti anak ko, itinapintas ka balay. Naimas ka makan. Ang nga, takatulong. Napintas ka balay. Ngayon, ada na matakayat na. Pagpili-pili na miso na, no, agsublikan ka, muna sumurot kanyak.
Christy anak. I'm sorry, mama. Sumurtak ka ni Daniel. Umaikan, Daniel. Sige. Sige, Mrs. Incoming. Christy! Christy, anak! Subli ka! Christy! Impatuloy milaeng manunimi tinapan iti may isang restaurant sa anin ka kantin. Alohin, restaurant ko iti papananta. Tas sadya ito nagbayad. Okay ba? Magkuri ka. Dati wallet ko. Aba, di wallet mo. Dati anti-kwarta. Dati bag ko. Rinabsot ni tayo ni Harold sang gadi. Rinabsot na. Ngayon, di mo mat na pinasubli. Sila yung tulok mo sa latan nga inala na. Awanin ti kwarta. Awanin pagbahid ko yan ka. Sabi ko mabayadan na. Kat nagpamarang ka nga girlfriend na. Ang bali. Ano Gcash ko? Ano ito cellphone ko? Yung maglakid din sige makita ti cellphone. Hanggang pinakaalala ni Harold ti cellphone ko. Baka na di kwarta nagyan di wallet mo. Kat nagapupay kang kuwana. Ipapapilit na nga ron. Isot na nangikarga iti bag ko itay. Sakbay nga naglibas. Ay, so namatlaga nga inala na di bag mo at sa di kwarta. Isubay iti mangkargarga iti ko Gcash ko. Gurkaman. Dito, at the Gcash ko, i-transfer ko. At tagyan na ito eh. Ha? Oo, matalagyan na. Kasano ka na pasamak? Nagadoy tayo. Sino tanang karga? Kada tawa, Gcash mo, isumit lang tinangin babawi. Pati tinagyan ni Gcash ko. Imbabawi na yung Harold. No kayat mo, kat palubusan ka. Tapno, agamit ka, kat nakay madlata ang asawa. Tapno, agsublikan ka na kiti kwarta nga, intadakin ka. Tsaka kas makita mi tayo nakarangrangas, di ba? Ginutad naklatan, nakaisaksik ito yung imak. Narangas na diya agkabil. Nadasaan na kayat kanya, kabilan na. Ngam kayat ni mamang mo, ngayon tagbaling asawa mo nga ron. Gusto ko lang, rupa ti kwarta ni mamang mo. Ang bali, diyak after ka ti kwarta. Taura dapat laking kata kwartam. Saan ko nga ba awatan? Agyaman na karoon no kasta. At ako kwartak dito yun. Agorder kan. Agpili kan. Not orderan. Das siya tagbayan. Manong nemi adadang rimanyag ti rupa ni Kristi. Numan nakinita kami umisam akmat. Daniel, yung maglaki din dadaka. Yung maglaki din da manugot ka. Yung maglaki din talaga nga nagpamarang ka ng sakit kanyak. Yung maglaki din. Pamarang? Ano kahit mo saman? Di ba, kinidagukin ka? Nagpamarang ka nga boyfriend ka? Hindi pa nang sakit mo kanya. Nagpamarang kang sakit na nga bata, agpampamarang ka lang nga boyfriend ko. Kit ni bagak kang kasal na pamarang na dyan. Anak kit mo soin. Tinaramid ko pa nang sakit kang ka. Kat karbangak ama isang lalaki. Nga mangisakit ti may isang babae. Naku na. Ti babae kat rumbing nga ayaten. Ti babae kat rumbing nga ilalain. Ti babae kat saan nga saktan. Kahit mo soin. Talagang inaramid mo na dyan. Iti pa nang sakit mo kanya. Kabutaan tiyak kaya't nga masaksakan ng babae. Agamanak, Marlon. Daniel ko na. Agamanak, Daniel. Tanti order ta. Magantan.
Ganaras mi ngagpadpada tinangan manon na imi kalpasan na ah, agama na ka. Thank you. Di man lang maibust pa nagamyaman mo. Mabaling ka din nga siya itati agkid daw iti pabor. Ha? Pinatgan ka. So nga siya itati agkid daw iti pabor. Ano rita? Agbay may saks di balay. Mabaling ka din nga. Umay nakatkaduan. Yan tangay, di mo matang kahit agsubli. Kinimamang mo. Yan tangay. Umit kwartamon. Pagpletem ko mga nga gawin. Mabaling ka di? Sa anak ba't nagsubli di balay? Iso kumamad na tibagak nga agkidawak man ti pabor. No, kidaw ko man ti pabor. Ano't kidawam? Nga gabot ha. Aw, mati sa baling nga papanak. Mabaling ka di sumurot kang kakunak. No, kasta mayat ka. Mayatan. Apay. Apay nga mayat ka. Obvious ba? Gusto ka man ka nga talaga. Uwan ngam si ka, pamarang man. Magkuna kang ka pamarang. Di pa nangisakit ko ken ka. Panangipateg ko betten ken ka. Kaputa. I love you, Christy. Talaga? Kahit nang sumunod ka kanyak, tilangin ko rin na kahit kalaysa. Siyempre, nung sumunod ka kanyak, agkait data. Virgin ka pa eh? Una. Dito nga rin din ni Harold sumasuro makapungtot saan na ang kungahan ng hangag balegi. So ako nakingkuan ng asawain na pa ako nakit deta maten. Papaso na maten nga talagang asawain ako. Ngayon tsakmat kaya. So you're still virgin. Uwan. Ngimbak nang kayo. Babay, amon di kinamak nang. At daking ka di kinamak nang. Saan ka naragsak mo kwarta lain. At daking ka diragsak ko, Daniel. At damat kang kadiragsak ko. Paano na rin? Di yawin na hun. Okay, let's go. Di magas kami manunimi nga gimatang ti pagsukatan na. Pasensya ka na. Ito lang ti kabaylak ang katangin, narwatem. Okay lang. Siyempre, nakurapoy ako, hindi pang pur ti arwatek, di ba? Maruhamak tulat na. Alas 3 ti malem, iti makadanon kami manong. Ano sa Okay lang. Magulo. Di, agtinulong ta nga mga urnos. Sige. Ngayon gapik sukat Isuot mo na kita kabarboro nga badong. Matang pa iti underwear mo, ha? Kawan, ang takarot pagsukat ako hindi kagimatang. Underwear ting hatukin baba. Dahil ito iti pa nakakwarto ta. O, daman ako dsun na. Nailit, wan at nakurapayak lang aron. Sino ka dom dito eh? Awan, si Shaq. Si Kakin Shaq. Balayo na ito eh? Kaserak. At kasera kat kastok, edi natakargadur ka lang, kabaylak man. Umat sa bali nga masaraka kang kasera. No di da ito eh. Edyo nang inaangam, anawsa ko na. At da 2 kwarto na, da salas na, at da kusina na. Asyan. Dadangot ba sa nga kwarto? Bakante dadangot pagkwarto hak sa gaysata. Kanak man lang mag-asawatan. Tilayan kasarti korang nan. Kaya't kungatan. Apeng hindi ka pala sigurado. Kunak na ng labnak. Kasarnak peng muna. Kasarakan to. Into makaorno nga. Madlaw ko manunimi
nga saan nga naruwam iti trabaho. No manen agal-al. Mabando ka? Ita lang amin nga ramidag ti kastoy. Agan anos ka, simurot kamit kanyak. Una talagang agan anos sa mesa. Si kamit ti pinilik, imbes nga sumurtak kini mama. Manipod kinamagnang, haging ka iti kinakurapay. Hanga balik. Sumaya to ti biyag ta. Iti na pas min nga inornos, di kita nasken ngornosan mi, manon na mi, mabalintag digos, di ti banyo, nadulos mo lang, kit pambarang tumot ng dalusan na, makadigos ka, wano sakding agdigos ka. Awang ka dinutlag si sirit dito eh. Kung ada nga itkasto nga lugar, kit ado na kiti banirip, saan tamat nga dati squatter area. O dito tarabato nga tuwalya nga doa, kalaba. Oh, nakaririgan. Ada ang sabon sa dyan, shampoo. Toothbrush mo gayam. Di ko gumatang tanong mo, bigatin. Dahil toothbrush ko lang tandaran natin. Mabalin? Di mabalin. Apay? Awan? Madam naman to. Nagpagdigos. Nakabalabal iti tuwalya, manon na yung rimuan iti banyo, kalpasan na napan iti kwarto. Iawat mo na tuwalyaan, tuno ka. Makasukat ka. Tayo nakmanagdigos. Sige. Yaw-awat na manong name. Yung nakalingit iso na iti rida. Thank you. Inalistuwak tinagdigos manong name, nagtutpras, kalpasan na. Imbalabal ko latan di tuwalya di magig na saan nga nakablit. Nabanag mo iti kwarto nga ayan manon nemi ni Christy. Nakatugaw iti iking ti katre nga naka-t-shirt, naka-short. Umanamit lang kita, ginatang ko. Abagiso. Pasensya ka na, awan aircon dito eh. Electric pan lang. Okay lang. Nagsubliak iti ayan tiridaw anong name in lock ko. Tak. Painlock mo. Mamit lang tarumuarak tagsukat ka. Pshhh. Iti sangwanan naman anong name rinigrig ko titualya. Daniel! Apay, anak kabuteng mo. Bastos ka, apay, inikat mo na ito tuwalya di sangok. Kaya mo ito na ito eh? Nagdakil! Asla kubra! Pagkakayat mo nga paamwen. Naguyong! Pagkakayat mo nga paamwen. Kasano ko mga? Igamam. Igamam nga. Dati, igamam nga ininotin ka. Tapno gumay. Tapno umamukin ka. Kaslapet. Umamu. Ala. Sige. Nagputot. Pagkakayat mo isak mo. May ganun? Loko ka? Nalukloko ka samat nga ni Haron. Apay, men. Apay, paisak mo mo data. Kaya tap na adad na umamukan ka. Sige man lang. Loko ka, nalukloko kang miniharo. Di pa mumutin din. Di ba? Anda para iti data. Wana, anda para iti data. Isungar titid mo. Daniel, rumeng ka di dito eh. Kinuna naman nun name kabayatan nga uksuban ng t-shirt. Haan nga nakabra manong. Wow. Inturun kun manong name kalpasan na siya kung tinangikat iti short na kabayatan manong name nga inamalakon dakiti nalalamuyot nga bibig na manong name kat ninut-nut ko aninanam nagmayat nakapapawot ti panaglanang dakiti bibig ni manong name aging kang ipababak dakiti bibig ko ket iti barukong na manong. Oh, Daniel,
Rumbeng ka din, Daniel. Ikasar na pay. Ikasar ka to. Awan di pagdanagam. Daniel. Imbag lagi din na sana kay manugot kay ni Harold. Tas ika nga lalaking ipatpatag ko kay mangipatpatag kanya kitinapod no kitrumbe nga sikat agtagi ko. Ipay ko kay ngati amin, Daniel. Anong name siya nga talaga tinangburak ti kristal nga salsalamet-metan. Nagswerte ako nagtinakim ko. Napintas hanggang kaputabak ng ores sa angabak ng basta napintas ken na nabanglo na imas ken virgin ni Sula. Induble may pahay manunemi kat na may mayat mananti asog na. Ala kumapay ng mabisina, Daniel. Risyak mabisina. Tulitan tulangan no rabi. Into na rabi. Anta ba'y nakaluto? Among tegluto? Tsaka mo. Kaya kahit mo ang susuruin. Kahit ko Sige. Nagsugat na nga ro din. Kalpasan na intat kusina. Ta isuro ka ngagluto. Kapot na masapol nga sakbay nga agasawa ta. Ikasar ka. Masapol nga amomon. Tagiti aramid ti pagtaingan may nga balay. Dagtagi balay. Agluto. Agdalus. Aglaba. Kanda dumapay. Sinusaruak nga ron nga nagluto ti adobo a karne ti baboy mano. Kas tamaten, nagapraw kami pa manong nemi ti saluyot ken sitaw. Agsisida ka madlan nateng? Marama namin tan. Nagpintas ti ba nagkumbiena adobo a karne baboy sa inabraw nga utong kan saluyot. Agsisida ka mo lang ti marunggay? No saan ka agsisida ti marunggay, di ada naman nga saan ka agsisida sa luyot. Madi so masapol nga ruwam nga agsidakat marunggay kan sa luyot. Kanayon ka nga maka marunggay kan makasaluyot. Tapno shortcut, kanayon ka makayot. Ang lubos makayot ka, agsipot agsisidakat marunggay ken sa luyot, dat kahit nasa oil. Nagmading matatanggan. Ini mas mitinangan, manong nemi, na imas gayam ti luto kanya. Wana, imbiling ko laing no anya ti aramidam kit inaramid mo. Sikapit ng templa. Kasi di kahayam ti kadubo, ti karnet baboy. Naimas. Naimas na tayo, ngam tayo ti katulong mi. Kani, wala ta nalayag agluto, ngam ti katulong yo. Ti panangisurok, di ba? Di bakit kitak no kang aramin doon niya katulong mi, danuman na. Tapno lumok na. Haana, sabon tulad danumanan ano pa. Kurang jay danum na mang palok na. Dajay asin, dajay soy, dajay suka, dajay ore hamon dandanumanin. Pinaruyuotan pa, di ba? Pinaaruyuotan pa, di ba? Sa mga ingredients nan. Dajay mismo a karne, ag-produce ti juice, ti danom. Sa ada pala di suka, ada pa di soy. So, saan ng nit pa nga nayunam ti danom. No kaya na lagi di palug na nga nin, dajay soy kada suka, among nga ikan pa ti danom. Siya tagluto adobo. Ngayon no kas pagarikan takayat mo adadigo na basit. Yan. Kan basit ti danom na. Ngayon pagpalok na yung kan saamon nga papaat siya rin. Ngayon no kas pagarikan takayat mo nga panakadigo na kadyamante ka na. Wow, na may mas manin. Iso na ito linuto tao, tapa nakadigo na manteka. Naimas ng ilabahay ti manteka na. Ang mukton, dati na bromet. Nakita met. Ya? Pinaburag mo. Pinagburag mo dito na. Tinikang tibog koong.
Medyo impaut pa lang agburek ta lutwam di bugong. Dano sa mo lutwam nga nalang di bugong, agad bugong. Sa mo yung piso ka di sitaw. Apag ipamudjay kwan. Saluyot, timplaya mo. No nakakurang titimlan, asinam. Betsin ngay. Madidag betsin. Ako makita mga betsin nila ni. Basta? Doon ka tulong me. Gusar pati magic sarap. Madidig dyan. Hamumananam ti usto nga ramanjay natag. No ikam kadagitang ingredients. Basta? Alis to ka makasursuro na kasta. Kaya na masursurum to aminen, ikalay sakad doon. Manong nemi karabian dahil di nagpapas kami manintirag sa kabigatan na nagbati ka, ha? Tinagubra. Ang may mesak dito eh, kaon. Nadamat sa cellphone mo, di kay ayam ka. Ngayon nakas pagarigan ta, agbabawi ka, na makiasawa ka niya, di agawid ka. Tapos ano ko yung pagbabawi ako. Sana kung virgin, kinaglaing ka, nagdakal. Manong nami imbaga kiti pagtrabaho ak nga makalawas ak laengan. Tainton no, Sabado, Wano Domingo, sa anak to na sumsumre. Apemet, nalpasan di mission ko, boss. Mission nga niya. Basta na mission ko. Puno lagi dito atap ko, ah. Ano na dyan, boss? Hindi damdamom kit badlaw ko nga saan ka naruwa mo agbagkat. Nagpamarang ka kadilaeng nga akurapay nga nagbaling nga kargador. Siguro kahit nalpas ti mission mo adan nalpasen saraka ko gusto nga sana akong nagtrabaho tad sa mali nga trabaho nga inakasikasuhin. Manong name di sumangpetak dito kasera ada kasasarita ni Christy. Si Mabat Manong. Sinaday, ni Mama, nasarakan nak dito eh. Kadalalo ko yan nagagawin ako. Mrs. Sama ko man igawid tanak ko. Mama, uri saan nagngagawid? Saan nagkasumurot kang ka? Kinabudno na, Mrs. At kahit kung ipudno ka na kayo. Ano rita? Sana napudno nga kargador. Adamat bugod ko nga negosyo. Mesta ka businessman. Aduti na dumaduma nga branches dikiti pwesto kay di negosyo. Tapno mamati kayo. Inruwar ko ti wallet ko maron na imisa ko nangiruwar ti ba isang calling card. Dito siya ni Daniel nga talaga. Daniel Respicio, owner, manager, kada gito yung klase ti negosyo. Dito Kasta? Gusto nga pagdanakan nyo, Mrs. Matong palmat lang ti kaligagaw nyo. Ngambak nang ti mga asawa, iti anak nyo. Daniel, abang nagpamarang ka. Sumapsapo laki di babae na talaga nga gayat kanya. Uri masak lang ang kargador. Nagsabat ti dalan ta. Iti kasi nga sitwasyon. Di mo kayat ti lalaki nga baknang. No ba isot kayat ni mamang mo. Ngem naranggas. Handak nga pudno nga patpatek, di ba? Ket siya. Agsapsapo lakbag ti babae nga. Mangawat ti kasasat ko. Nga nakurapay lang. Nakarik na kita idin iti ayat. Idi agas ka ti papor.
Agas ba't ti marikriknam, hindi isakit ka. Iso ti rumbeng ka pata, amunak ng isakit. Kunam, di ba? Hangim, baka, kas din nga sa ang aksarding ni Harold, mama. Iso nga rin ti mayak pa nga nang ibaga kada kayo. Nga ni Harold kasi babalo din. Hawalan ti pagdanagan nyo. Si babalo din. Apay na si babalo. Malagip mo, ikatulong tayo. At saan na nga inaramid nga yung bilin na dyan nga Harold kat binagkal na. Napatay na. Ni mangyuli na tayo. Uy. Iso nga si babalo dito ni Harold. Ako nga rin din di problema. Dito nga rin nga balay. Kasera. Nga matamat bukod ko ang balay. Kasera din, mama. No kaya tiyo ka. Nakaya nga doon di sumurot. Kasano nga rin di. Mabalin nyo nga ila ko, bisis. Mama ko nung nga rin na. Your araw ka nga singat mangibagay eh. Mabalin nyo man ila ko. Nga pagbayad nyo kada kiti utang nyo. Di ba? Utang nyo. Nga datat ka po na no apay nakautang kayo. Iti nakautang kayo kini Harold. Nga datat ka po na no apay kayat yung nga pagbayad nyo. Ti anak nyo. Mama, pagkawanan na kayo. Kaya't ko lang maalangon ti negosyo tayo. Iso nga utang ko. Ngayon siya kumamat kaya't nga ilako ti mansyon. Awam at pagbayad yun, ito ilako. Umay kayong kanya. Tulungan kayo ti negosyo. Tulungan dagman ti negosyo. Uno tumulong kami kini Christy, mama. Tadwa kamat nga tinilong kini Christy, ti negosyo mga bukod. Ano kasta? Nabak ng mitlahan, ti pakiasawaak. Apay, kahit mo nga talaga tinakurapay. Baglagid din na nakasursuro akong nagluto ka aglabag plansang dalus na saan gumpulos inararamid idi mama. Wen, ore, handa itong mga alak katulong tayon. Siyak tulatan. Amambit lang nga, tatulungan na karoon ti negosyo. Ngayon no konak, nagluto ka, kabota paborito, awan na mailiwak ti lutom no konak, di luto ka. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi. Inyamamok da mama, kani Christy kada ginakanak kaniyak. Dako, walang malanong ti kahit mo pilyan, kat nakurapay. Mamati ka ng kuhanan kung nakurapay kat mama, papa, mama, nagpamara ka nakurapay. Ngayon ti simang bay, dapak nang. Ngayon, pinagbalin ko nga, biyag tinakurapay, ti biyag na ta sinusurwag ka. Nagtrabaho ti nagtibalay. Kasta. Abalayan. Adamat, negosyo mi. Negosyo. Sinulaing ta, nagproblema ak, dapat sana nga umutang, sigurado nga malugi. Ngayon mayataksan nga mangilako na di mansyon, mitap do, mabayadag na kiti utang ko, naawanin ti problema, kaya dadapay usarek, tap no, agtultuloy ti negosyo. No, isot ko naman balayan, so, no, kahit mo ti mangibaga ka na kami ti kwarta, ore, saming ipautang, mabalima na balayan. Umuna tayo pala pagsasaritaan yung kano ti kasar ti kita anak tayo, en grande a kasar. Manong nemi nagsardengan di iti mga sulsulisog kaniyak. Kinapudno naman nung sarsarapaik ti babae. Adot babae dito amuda nga maknangak karot guwapo ako. Amok nga tilaeng kinabaknang ko iti kamkamaten da. Awang pa'y pulos tinakarik na itipod nung ayat. Ure may isa kadakwada na nagbaling nga bampay iti biyag ko. Pinagustok lang ida. Tapos nilikas na kinipakitak ti kinalalaki. Ngem no ti mangpili kadakwada iti agbalin nga asawak awan ti mapili kadakwada. Gabuta awan ti pakarik na iti saan nga panakin ko na nga ayat. Maglagi din tada nang singasing nga
agpamaranga kakas nakurapay, tapno di kas tagat masarakak ti talaga nga babae, nga kay ayat unay kanya. Nagbali na kakargador, nga may samot amak ng anong namitak patpatulong. Ta ipilit ti ina na, nga ipakasar, idibak ng nga lalaki, nga hanamat nga eten, kan rangranggasan na. Kaya kung handa manong nami a destiny, no talagang ano, sino digiti na ikari, uray no didagam amo, agsabat to didalan da. Tapno agam amuda, ken aginayat da. Tapno isuda talaga tagkasar, ta isuda talaga tinaikari nga agasawa. Talo manong nemi digiti anak mi, kini Kristi, kini tultuloy mi, tinangitulo nga nangasikaso, iti bukod mi nga negosyo. Da ito, iti pagkasaritak, manong nemi, thank you, iti anos mo nga nangibasa, ken laing mo nga nangibasa, sabi ko matadamat ni batik nga adal, liliwak at pagsarmingan tibiyag, kadagiti padak nga nagbuyak and dimngeg. More power to your program and God bless. Tuhoy nga radagyaman nga pagaya mo. Wow. Daniel.